Kalawala kabataan ng asal pantayanan, bayo po yung panalamisa, may ganaping mandaramang rito ng salubong, kining Galilea, harapaning kinatamong isambal. Na po yung pawagan ng kinatamong nining salubong. Munang-muna po tayong meron kayanak at inyang mayang mabalita, ingmumuna ng puntalan, yapin niya ing kayang ima. At ang panging tradisyon, inyang sinubliyang may biyeng ino. Ing minuna ng pintalan, yapin niya ing intuna. Pero bago tamang yung puso ng Maria, maniwalaya, sa salpang kayanana, ing sinabi ng kayang anak, asubliyang niya ing kayang anak. Agyang pang tingalan ng mete, ing indong birhen, ing kayang anak, lalang ng krus. Matibay kasalpang kayanana, ay anak na, subliyang niya, at eyang mete, at manatili ang pabing anak na ng puso na. Because love is eternal. And if you love a person, that person will never die. Eyang mete Jesus, ing puso ng indong birhen, may nabili ang mabye. Ulit ang taong kalurang tao. They will always be alive in our hearts. And love will never die. Niya mabye yung Ginoo at tutupin sinundi ang mabye. My dear brothers and sisters, Mary is the morning star. May ganapin sa lubo in oras ng galinalo. Nung rin ng estrella matutina, in between ka rin ng aslagan, sasaganaya ng aldo. And even the morning star and the sun reminds us of the great salubong na ningindong Birhen Maria king aldo at harata. The sun will never set for those who believe in the resurrection. My dear brothers and sisters, Kristo pinili kakatao. He gave us hope, and He gave us the true meaning of life. And for us believers, the sun will never set, because the Son of God has risen from the dead. And like the Blessed Mother, we should always welcome the Lord in our life with joy. Ang ginusinong limpempi, kaladwang magtulak, kaladwang sasalubong, pusong magsaya, king panyatang naningilo, king pamimiyemiyata. But dear friends, ing pamanyalubong ng Maria should also be the joy in our hearts. O nang sasalubungan tayong Ginoo, ing banal na sakramento, karing kayang aman, magsaya ng kaladwatan. At ngayon kaurasan na hindi sana eterang na rin puso tao, impaman niya lubong king Ginoo, lalong-lalo na impamananggap karing banal na sakramento. Ing tulad na rin kakasal, o ng kakasal na, they are beaming with smile. Uling na nabang nanda, ing grasya na ng sakramento ng kasal. A participation in the creation of man. At inyang ginulelangan ni Adam and Eve, He blessed them in paradise. And He sent them on a mission to go and multiply. What a beautiful privilege for couple to become procreators with the Creator who is the source of life. Igpaman yung din ang membening Ginoo, managumpeya sana yung diye, laban ng abortion at laban ng divorce. We are pro-life, we protect life, we nourish life, and we save life. My dear brothers and sisters, intulad na rin anak na mag-first communion, intulad na rin anak na may kumpil, intulad na rin makasalanan na may kumpisan, intulad na rin masakit amilan niya. Sana magharing tulang ini, karing puso tao, o sa salubungan tayo, karing sakramento.
Masaya daw, wadang tatanggapan tayong Ginoo, karin puso tamo. Niya wadang may hinabang tamo. Misalubong yan, ing Diyos, ing banal Eucharistia, selubungan ng puso tamo. Ing gabnening dila tamo at labi, at meging takinin ning katawan tamo. Uling Diyos takinin ning katawan at kaladwa tamo, wadang may hinabang tamo. We should be beaming with joy, the joy of divinity that is in our hearts. Uling tingkap tayo dito. But dear brothers and sisters, in kasalanan, patdanin tulad ng pamibiyek tamo. Napot ang makasalanan ka at mabibiyek ka ng kasalanan, malami ka itsura, malamdam ka mata, manulit ka balat, ulit gaman ang mga tsura ng kasalanan. But in spite of the many wounds of the Lord, malibat ng bumbungan, koronang suksok ang galing talampakan, inyang sinubli niyang mebiyek. He became the most beautiful creature in the world, the Son of God, resurrected, unblemished, alang sugat karingkayang katawan. Pero ito na rin sa lubong, mas lalo yung maglanak o ang may sa lubong na rin niya asawa in favor of marital unity versus divorce. O ang may sa lubong na rin may kapatid in favor of brotherly charity, may kasuntulan. O ang may sa lubong na rin dahil may kapatid at may kasuntulan. Sana sa kanta na rin pader ang mamilat at kaya another burning wall, but there are still walls that divide us from one another, setting our hearts apart, a world apart. Kasimple na mo po. Ibagantala rin, padera rin, bang misalubong tang pasibayo. So there will be new life. Where there is reconciliation, a new life is at hand for us. Walang din pangyabi kasundo kayo, mabibigyan ang pakingkutkutan ng ipamikakasundo, lumwaltana, sublitana may pambening dito, kapamilatan ng pamamatawag. Today, we honor the risen Lord, Jesus, as sinubling mebye. Nanuwarin po rin na sabihan ng lagyo ng Jesus, kasanting ang lagyo. Jesus, the name above every name. Jesus, the risen Lord. Ito pong letter J, pagkanakanay ng katamo, the joy in the Spirit. At ang lugar yung lungkot, yung biyanagin mga Kristiyano, tamo sana paano ganyan yung magpusit. Tamo sana paano ganyan yung makakulurot akili. Tamo sana paano ganyan yung magsimamo. Because the risen Christian possesses the joy in the Spirit. O da saan magsalamin tao. Ayusan nyo rin lupa yung mag-makeup kayong for lipstick. Ayusan nyo lang ang dengkilay, dengpisingiyo. Bang nila ko ay kasi mamutan, karen lupa tao. Ayusan ka karen lupa tao. Pero itala dapat ayusan nung magharing tula karen puso tao. Uling tagtula kita, ipakit na rin lupa tao. The resurrected face, the joyful face of heaven forgiven. Masaya ka lupa o ang gagawin mga simangot ka. Itang tula ng imam. Uling maglakaw yung tula na mayag ka na. Masanti ka kami yan kimbiyata na asawa mo. At meging mayag kang Kristiyano. Itang tula ng imam. Ang makasulat ka rin kayang pisngi. The joy of loving and living. My dear brothers and sisters, God is eternal, letter E. Alam ka, alam kamumulan, alam kawakasan, inglulod na ng Diyos. Our love should be eternal. Ikabibabat ang tamong alaman kang sukat. Alaman kang sukat ang kababando. Etamo sana katakalan. Etamo sana mangwin ka. Etamo sana susundan. Ikasuyuan tamo. Let our love, our service, our humility be eternal. Alam patlud, alam sama. Eternal God is sinaway akong dito. God has not given us up. Let us not give up in being patient with one another. Emo sa sawan, ipamagdugod, ipamagdisiplina, karenganan ko. Emo sa sawan, ipamanyuyo, iparokya. What a privilege. Emo sa sawan, ipamagduto, pamamiti, karenganan ko.
because love is eternal. The eternal God should be reflected in our life, which is also eternal. Alam patnudalugod at kapibaratan. Have you given up because of impatience, because of pride? Love is eternal. Let us not give up in being humble, in forgiving one another. Ni Kristo yung kinatamong Savior, letter X. Yung kinatamong salvavida, yung kinatamong talapagligtas. Ano ba rin aliwang bagay? No ka rin ang lupakan ng Vietnam. No ka rin tamang doon salvavida. Yung anak, yung babae, yung sugal, ka rin kayamanan tamo, yung professional tamo, yung upaya tamo. No. Kristo yung salvavida na saan manalumpakan niya at magsantong impiyanao kang Jesus na sinubling membiyan. Unity. Christ brought about the unity between God and man. King pamipiyapiyatao. Uli ng kasalanan, may balbal ing pangatao ka. Pero uli ng resurrection, may buyang masibayo ing pangatao ka. Our life can only be complete in God, not in wine, not in casino, and other pleasures of the flesh. Ikaganapan ng Vietnam at suya ng Gino. Let us unite ourselves with God. Let us unite ourselves with our fellow men. And let us unite ourselves with ourselves. Kaya ka ng malbaltang mga sa bugtang kaisipan. Let us unite ourselves in God, in His Word, in His love. Balbaltang, imuli ng kasalanan. Inyarang magkat na grasya, karem puso tao. Christ is the epoxy into our life. Tinggap kami grasya. And when we are sealed by His love, magkatuling grasya na rin puso tao. Siksik liglig at umakapaw. My dear friends, the woman of Sarepta, binyerin kaya na rin at langis ng Elias. Yakabod pagkabyena, and from then on, enekegisa ng harina, igbabayang balo. At din